Hi guys! It's me, Michelle V, and Hercules willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kumusta po kayo? Hi guys! Charot! Ang ganda ng weather ngayon. Nasa labas na naman ako with the same clothes. Charot! Yung paborito ko lang itong damit na to guys pagka lakad-lakad ba kasi very very accommodating. Charot! Accommodating. Comfortable, ganon. Tapos syempre, naka-leggings, ganyan, yan. And, yes, nag-jacket pa rin ako ngayon kasi may a little bit of cold ang weather ngayon. Kasi kami ngayon, naka 7 grad. But, may haring araw na nagpapainit ng panahon, kaya ganoon. Ayan, so galing pala ako ngayon ng city. So, yun, ikot-ikot ako doon. Tapos, gusto ko sanang sumakay ng bus pa uwi. Naisipan ko na wag na lang, sobrang daming tao sa bus station. Kasi, uwian ng mga bata after na, tapos na yung half day ng klase ba, yung mga naunang ganyan. As in, grabe, sobrang punong-puno ng mga estudyante. Tapos, nung naglakad ako, tapos nakita ko sa sunod na bus, andun din sila, ang dami pa din nila, ganyan. So, ganito yan dito, pagka may klase. Nung nag-aaral pa ako ng language, ganon. Kasi tapos ng school ko, ganun din ang tapos ng mga kabataan, ganyan. So, as in, grabe talaga. As in, punong-puno talaga ng bata, syempre. At saka, at saka, alam nyo ba dito? Ang laliit pa ng mga bata, nagbabas na, alam nyo yun? Pansin ko lang, as in, ganun, ang mga kabataan dito ay talagang independent, ganyan. Ang cute-cute ng bata, ayan, pagpipit yung mga bag. Tapos, pansin ko rin dito is, parang hindi uso sa kanila ang digulong na bag, ganyan. Tapos ang laki ng mga backpack nila, punong-puno, ganyan. Ganun, pagka nakikita ko sila, parang bigat na bigat sila sa bitbit nila, ganyan. Kasi backpack lang talaga na malaki, walang gulong, ganyan. E di ba dyan sa atin, nahilig sa mga gulong-gulong na mga bag. So yun. At syempre, dahil nga naglakad lang ako, dito ako duman sa parky. Ganda, di ba? Ganda nung sikat ng araw. Against the light ba ako? Ganyan. So, ganun. Tapos, walang tao dito. Siguro nga ang mga kabataan kasi papauwi pa lang. Bayang hapon malamang ang dami dito mga people. Which is, may nakita ako doong dalawa parang magkaibigan. Nakaupo sila doon sa isang bench. Ganyan. Ayun. Tapos, yes. Wala daw sa bahay. Share ko lang. Naano ko lang talaga dito sa kanila. So, yun. Update tayo mamaya. Hello people, dumaan ako dito sa aking paborito. Charot. Swing na sa kabilang duyan kayo, walang nakaupo, kaya ginawa ko patungan. So sana wag kayong malaglag pag rumangin. Walang tao dito pa, kasi nga uwian pa lang ng mga kabataan. So mamaya siguro mga hapon. Kasi pa lang guys, alauna. Diba? Enjoy ko sa sarili ko dito. Wow! Yun lang. Medyo matagal-tagal ako dito hindi nakaakit-akit guys. Wait lang. Tingin ko kayo dito ha. Ay, nandito naman ako ngayon sa yeah. Laglag pa nga. Aray ko. Tama na yun guys. Muntikan pa akong madapa doon sa
Nalalaglag ba tayo? Masakit sa ano, sa kamay yung lubid. Sobrang sakit sa kamay. Medyo malamig-lamig pa rin nyo kaya parang namumula yung kamay ko. So, wala akong iwan doon. Yung aking pinagdaanan. Charot. Kami na ako guys. Dadaan pala ako ng Aldi. Kasi doon ko bibilhin yung gusto kong lutuin na maya para sa akin yung sour bells. Ayun. So, yeah. Malakas ng tubig dito sa ilan mo ng tulay. My God. Oh. Ayan, may art sila dyan, no? So, hi guys! Bahay na pala ako. Charot. Yung buhok ko parang ano eh. Alam mo, gusto ko sana, ganituhin ko na lang kaya yung buhok ko. O parang ano na, parang si Wednesday. Char. So, dito na pala ako sa bahay guys. Ito na yung napili ko sa, sa Aldi. Dalawang ganito. Ang dami-dami ditong inumin ng asawa ko. Pero sabi ko, ba't kaya ka bumili pa ng ganito, no? Kasi iba talaga pagka nasa team. Nasa, ano ba, ganyan. Ayun. So, ilalabas ko to guys. Kakainin ko yan siya. Tapos ito, salami, pang palaman sa tinapay. May tinapang nga itong salami yung asawa ko. Ewan ko, basta ayan, bumila ako ng ano. Bet na yung isa, pero yan ang binili ko ngayon. Kasi sunod-sunod na gano'n yung kanyang pagkain. Kaya, tapos, ito yung schnitzel. Kasi ito yung lutuin ko sa kanya mamaya. Para sa kanyang denom. Tapos tissue. Kasi wala na kaming tissue. Ayan lang naman. Kasi kung makikita ninyo, madami kaming Coke. Diba? Look at that. Kasi yan ang kanyang favorite. Ilagay tayo sa ref. Ayan. So, may nakalagay pa dito guys. Ito, ano ko pa to? Pinaprituhan ko pa to ng manok kagahapon. So, ngayon ako mag-linis. So, yun. Tapos, so yun. Ako to kayo mamaya guys. Mag-aayos na ako dito. So, hi guys! Hello! Charot. This is another day. So, idudugtong ko na lang tong vlog na to dun sa vlog natin nung nakaraang araw. Yes. Kahapon, wala akong vlog. Okay, kita niyo yung aming wall of fame. Wall of fame. Wall of frame. Charot. Anyways, ang ganda-ganda ng araw ngayon. Tingnan niyo ba yan? Kita niyo ba yung labas? Sobrang ganda ng araw ngayon. Nakalagay dito yung kasi nga nagsalang ako ng labahin. At yes, habang nagsasalang yung labahin ko is punta muna ako ng Aldi. At bibili lang ako ng something na kailangan sa bahay. Wait lang, ano ba man to? Parang umaano talaga itong aking kaguluhan na sa likod ng pinto. Yung aking So, ito na yung aking outfit. Maganda yung sikat ng araw, maganda yung ano ngayon. So, gusto ko sanang, alam niyo ba? Gusto ko sanang gumala-gala ngayong araw na ito. At, pag ito at gumala-gala ba sa city, ganyan. Ikot-ikot ba, ganyan. Pero, napangunahan talaga ako ng katamaran, kaya nandito lang ako sa bahay. Ayan. So, alam niyo ba kung anong oras niya? Mag-aalas 3 na ng hapon. So, ang ginawa ko lang dito sa bahay is, yan, ewan ko, basta, may times kasi na talaga, yung tamad ka. Hindi kahapon kasi maghapon akong nasa galaan. Kumbaga, pero hindi naman yung tipong, kasi, nandun lang ako sa bahay ng aking, ng aking kaibigan. So, ganoon, pumunta ako dun sa bahay nila. Ganyan, tira may itsura ko parang Char. Charot. Ganon. Tapos, so gusto ko ay, so ganon. So, wala akong nilagay sa mukha ko. Naglagay lang ako ng lipstick. Wala akong nilagay sa mukha ko. Kaya parang pakiramdam ko ngayon, parang nag-oily siya. Char. Yan. Hay nako. So, punta na ako ng Aldi. At, may check pala ako dun sa post namin kung nandun ba yung yung pinadeliver namin na yung yung binili ng asawa ko sa akin tapos hindi napili kong size ay hindi yung
ano ko, size ko. So, yun. Magsapatos muna tayo. Sarap. Hello people! I'm back. I'm back and back and back. Ito yung aking kawali. Pinag-initan ko ng pansit. So, huwag na pansinin yun dyan. Kasi may mahugasan ako dyan. Kasi sabay-sabay ko yung hugasan dahil meron ako nilagay dyan. Na, tawag ito. Ito paanda rin. Wait, kung saan ko nga dito madilim dito. Well, nakita niyo ako. Charot, patayin natin. Para ano na. Anyway, sakaling ko lang ng Aldi, di ba? As what I've said, charot. Kaling tayo ng Aldi bills. Wala natin. Ang kaya yung suot ko, guys. I love Christmas. So, mag-haul muna tayo bago kukuhanin yung aking nilabhan sa baba. The first thing is the papaya. Potato. Ilang kilo tong potato ito? Katupol. 2.5 kalahati. 2.5 kilo. Tapos, dinaanan ko to sa post. Kasi sabi ng asawa ko, nag-notify na. Nandito na daw yung aking. Ito yung. So, ito siya. Sorry. Ito siya yung ano, yung. Mamaya iyan natin. Nakita nyo na pala yun. Nakita nyo na yun, diba, sa vlog natin. Yung palda yun, guys. Nasabi ko dapat medium yung kinuha ko, hindi small. Ganyan. Tapos, gustong-gusto yan ng asawa ko para sa akin. Tapos, gustong-gusto ko rin siya. Nagustuhan ko siya nung sinukat ko. Kasi nga hindi ako mahilig ng sukat. So, yun. Tapos, ito. Tapos, isang bear. Saging. Dahil wala na kaming saging. Tapos, wala akong ano dyan, bawang. Dami akong sibuyas, wala akong bawang. Nakabili ako, guys, na isang avocado. So, I hope this one is good. Dito sa aking nabala. Tapos, meron akong mangga. Tapos, meron akong grapes. Ito, sa asawa ko yan. Tsaka, bukas sundo namin sa Rafael. Gusto ng aming bata yan. Tapos, itong margarine. Gusto ko yan siya. Kasi gagawa ako ng, tapos tinapin ng asawa ko. Toothpaste. Ito yung nagustuhan kong toothpaste dito. Nagtry ako ng ng Colgate dito. Wala kasi yung Colgate na gusto ko sa Pinas yung triple ba yun? Triple action. Kasi yun ang nakasanayan ko. Tapos maganda siya. Tapos yung mga iba dito parang hindi siya okay. So, kaya ganun. Tapos, bumili ako ng 3 Vivo. And then, bumili ako ng gatas para sa kape. And then, tubig ko. Isa lang. Kasi isa-isa ako per day. Kasi bibili ako nyan sa Sabado or bukas. Tapos asawa ko pabitbitin ko. Yung isang ganun na. Kasi mabigat. Tapos 2 kiwi. Uy, I hope. Laka, nalasog yata yung kiwi. Tapos 2 kiwi. Saka itong mix na vegetable. So, ayan. And the total is $24.94. Yun. So, yun lang yung ating pinamili ngayon. Tapos, bababa ako dahil kukuhanin ko yung ating binabad doon. Binabad na aking sinalang na labahin. Ano na yun siya? Okay na yun siya. Kasi naka-ready na yung aking Yun lang muna ang nalabhan ko ngayon. Tapos bukas na lang yung iba. Or something like that.
So, yun. Very useful itong aking bag na ito. Yan. Maliit lang na. Parang ano lang. So, yun. Update ko kayo mamaya. Guys, ito pala yung siya. O, yung palda. Kita niyo ba? Parang di mo din pala nakita. Wait a minute. Ayan, lagay ko kayo dyan. Pasensyahan nyo na yung aking ano. So, yan siya. Mahaba siya anyways. Oh. Pinan siya. Hanggang ano ko, hanggang taas ng buko-buko. Buko-buko. Ganyan. Ayan. Diba ang ganda niya? Bagay niya pa sa black, sa puti, siguro sa pink. Something like that. Sabi na asawa ko sa pink. Ba't ako kasi ito partner? Ayan, so ito na siya. So, yan. Ang cute niya, diba? Charot. So, ayun lang. So, hello people! Mag-play tayo ng, tawag ito? Ng kailangan panoorin. Habang tayo ay guys, nag-prepare na ako ng dinner. Mamaya, pero lagay ko nga ulit. Diyan natin lagay. Ang gagawin ko ngayon is magbabalat ako. Ano to? So yung sabon natin. So, lagay ko muna kayo dyan. Yung sabon. Nasaan yung aking pillow? Pillow. Who is my pillow? Nag-iisa lang kasi itong pillow namin. So, ito. Mag-ano tayo ng patatas. Unahin ko na itong nakalagay dito. So, ganun. Kasi gagawa ko ngayon ng mashed potato. Wait, ilabas ko pala muna yung ng sasawa ko. Ito yung to guys, schnitzel. So, ilabas ko na muna siya para mamaya. So, magbabalat na ako at while watching the vlog of RC Bells. Friend to ni Libian. They're friends. At ang dami niyang ang dami niyang mga cooking show, ganyan, cooking show. Na may matutunan ka din sa mga luto niya. Ganyan. Ikaw ang kahabot ko. Wait, ito na pala. So, luto na ito, yung patatas natin na imamash potato ko. Tapos, ito na yun din yung schnitzel ng asawa ko. Tapos, nag-fry ako ng white onion. Ito siya. Yan, tanggal ko na. Kasi ilalagay ko dito sa ating mixed vegetables. So, ayan yung dinner for tonight ng aking Jezabels. Yun, lutuin ko lang siya guys. At yeah, ipakita ko sa inyo. Oh guys, hi guys. Good morning. So, hindi ko na pala na another day na ito. But, yes, hindi ko na close yung vlog ko kagahapon. So, dito natin i-close. Ayan, so, inantay ko lang yung aking, tag ito yung aking Kasama Bells noon. Dumating tapos kumain kami, ganyan. So, ayun lang naman yung naging ganap. After ka magluto, so, hindi ko na napakita sa inyo, diba? But, yes, ayun yung ganap natin ngayon. Sana nag-enjoy kayo sa ating vlog. So, maraming salamat kayo sa panonood. I hope you like this video. And please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys in our next one. Thank you so much for watching. Always smile and God bless us all. Sissy.